na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga sis para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Antibiotic Supplement o Panamox Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Anong meron sa aking partner ngayon na naka-floral siya? Wala Meron po pong tayo sa ganap. pinagpalang bulaklaking dap. Ayan. Hello sa lahat. Ayan. Wala lang. Feel ko lang siyang suotin pero parang hindi ako komportable. Oo. Ayan, o, di ba? Diba? Tingnan niyo siya. Parang habang tumatagal, hindi ko siya nakikita online. Parang nagbo-blooming siya. Parang tayo ang stress sa kanya. Oo. Yes, yun yung epekto ng stress sa akin. Nagbo-blooming ako. Parang baliw, no? Corrected Parang by. iba. Oo. Parang tao po ba ako? Yes, tao po naman ako. Kumakain pa rin tayo ng mga bulad. Ayan. Hello sa lahat! Of course, I miss you all. Diba? But anyway, I'm still a beauty. Yeah! Ang ingay ko pa rin talaga. Anyway, I thought I'm gonna tone down and all. Magandang hapon, Tone down, tanghali, ha? umaga, gabi, and all. Ayan, ang ingay ko, friends. Wow, it's a beautiful afternoon. Naman isang oras ng diskusyon kasama pong inyong mga kapatid. Ayan, mga friends. Ayan, ito po si Inday Bajang. And of course, kasama ni Inday Bajang, si Clara Tita po ang inyong lingkod. Samahan niyo po kami ni Inday Bajang sa loob ng 45 minutes o mahigit pa. Depende po sa aming chikahan ngayon. Baka Alamin niyo po, mataas-taas ngayon, no? Kasi absent ako ng mga ilang araw. You know, busy tayo sa traveling and all, diba? Huwag ka nang bumawi, Day. Okay, kailangan nating sundin ito. Dili yun. Dapat isa ka oras kapian, o, diba? May isang galit, ba't ang ingay, o, diba? So, Oo. gusto mo tumahimik ako. Alam mo, naninibago si Kuya Billy kasi alam mo, ako lang yung isang magsalita dito, tapos andyan ka. So parang, nagbe-blend na naman yung ating ingay ngayon. So parang, yun nga, kukulangin talaga ang 45 minutes, Yes, pero diba? wala tayong pagagawa. Intro pa lang 15 minutes na, diba? So, may mga ano pa. So, ano na, wag mo kaming hagitin, o, diba? Bongga? Correct. Dahil before that, shoutout muna Yeah. natin lahat ng ating mga viewers via Facebook page, AgriSenso sa Agricultura Facebook page. Ganon din po sa mga listeners natin via King's Radio Stations. Diyan po sa may Chato, Negros Oriental, sa may 88.7 Himalalo, Negros Oriental. Ganon din po
Nakahook up din po tayo sa 90.7 Kings Radio Lambunaw, Iloilo. Hello po kay DJ George dyan. Ganun din dito po sa may Hinatuan, Surigao del Sur, San Francisco City, Agusan del Sur, at dito po sa Mawab, Davao de Oro, Baya, Kings Radio 93.5. Hello po sa inyong lahat, sa mga listeners natin. Pwede po kayong makipag-interact sa amin in Inday Badyang via text hotline ang 0966-844-0130. Yeah, daghang salamat. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig, panunood at pagsama sa amin kada hapon, Lunes hanggang Sabado. Diba? Correct dapat mabait na ako ngayon. Dapat mag-tone down na pala talaga ako. Sige, I'll try. Kasi parang iba, diba? Ang ganon. Correct. Ay, before din pala dyan, yan din natin na na-miss ka rin ng ating mga viewers sa Regional News Group or RNG Luzon. Oh my gosh, I'm so sorry. Ang daming mga ganap sa buhay ni Inday Badyang lately. Gaya nga ng sabi ni Clara, ang epekto ng stress sa akin ay nag-bloom ako. Sana ganun palagi, no? Diba? May dalang meron kagabi. May sinuot akong damit, talaga lumuwang siya. So, pumayat talaga ako sa 1 week lang. Diba? Sa dami kong ginawa. Iba ang hatid ng ayong ng stress? Hindi ang stress. Yung ayoko na sabihin. Oh my gosh! Magsugod na tayo, magalit yan si Billy dyan ba? Maabutan tayo ng 55 minutes. Sige na. Oo. Hoy, makinig kayo sa may Agri Balita po sa atin ngayon si Inday Badyang. Makinig po kayo dahil alam kong good news ba ito? Yes, it's a good news. Again, para sa ating mga farmers, especially po dyan sa may Eastern Samar. Ayan. So yan ang ating magandang balita ngayong hapon kung saan ang pinakamalaking pinondohan na farm-to-market road ay pinasiyaan na or anytime soon, pwede nang simulan ang konstruksyon. Ayan, pinangunahan mismo ni Minority Leader at 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ang groundbreaking ceremony para sa farm-to-market road project sa bayan ng Oras, Eastern Samar. Malaking pasasalamat ng mambabatas na nasimulan ang naturang proyekto na siya ring farm-to-market road na may pinakamalaking pondo. Anya, tumulong ang 4Ps Party List na maglaan ng 100 million pesos bilang pondo para sa naturang proyekto ng Department of Agrarian Reform. Ang naturang FMR ay sasaklawin ang 7 barangay mula sa San Eduardo to Nadakpan, Nadakpan to Saurong, Saurong to Agsam, Agsam to Iwayan, Iwayan to Minapos at Minapos to Alang-Alang hanggang Alang-Alang to Cadian. So ito po yung mga areas na sakop ng farm-to-market roads with a fund of 100 million pesos. Umaasa naman si Libanan na oras na matapos ang naturang kalsada ay magdadala ito ng kaginhawaan at pag-unlad sa sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan kasi anya nito ay mas maging accessible ang lugar sa mga produkto at serbisyo na magpapalakas sa ekonomiya ng bansa. So, hindi lang sa Eastern Samar ang parang good news for that one. It's for everybody, especially sa mga farmers natin over there, dyan sa Eastern Samar, in which nasaklaw ng 7 barangay na makapag-benefit po sa farm-to-market road natin. Yan naman ang importante, diba? At least may mga barangay tayo which into agriculture and syempre, mas madali or accessible ang pagbiyahe ng produkto kung maganda ang mga daan. So congratulations and good job for those group na nanguna talaga to make it possible na magkaroon ng isang napakagandang farm-to-market road soon sa mga nasabing barangay sa Eastern Samar. At yan po ang ating agri-balita sa araw na ito. Balik tayo kay Clara na masyadong busy sa kanyang cellphone. Yan. Pinagano. O, diba? Busy siya. Naglibong siya. Kumutingog ko dili yung phone. Ganun lang. Oo. Ay, sorry. Hindi maganda ang libo. Nalito na lang, nalito. Oh, sorry.
Naneleto pala, sorry good. Uy, matagal kasi kung nagtagalog ba, so nakalimutan yung ibang mga words ba, nahirapan na ako ngayon. Oo. Mag-anad-anad ka na. Yes, mag-study ako ulit ng Tagalog para hindi ako masyadong malato. Ayan. So, eto Oo. na. Eto na po. Oo, nabisi ako kasi meron akong pinakikinggan. So, naano ako, kasi baka hindi ako naka-mute ba, tsaka marinig mo at ma-disturb ka. So, ayun, ginanon ko ta. Dala. Busy siya. So, ayan po, narinig niyo na po ang Agri Balita mula po sa ating Inday Bajang at dito naman po sa ating Agri Unique Chika. Ngayong araw na ito, sa mga nakaraang, sa mga nakaraang episode sa ating programa, yung mga na-share namin is about dun sa pag-aalaga po sa mga manok and at the same time po sa mga baboy. Ngayon po ay nakatoka tayo ngayon sa pag-aalaga ng kambing. Bakit marami sa atin dyan ang mga nag-aalaga pa rin ng kambing, di ba? Lalo na ngayon na andyan pa rin yung African swine fever, okay? Problema pa rin sa ating mga hog raisers ngayon yung African swine fever. So, naghahanap sila ngayon ng mga alternative na pwede nilang, kumbaga, alternative nila na livelihood, okay? Bukod doon sa, di kasi bawal pa yung mag-alaga ng baboy, so bukod po doon sa mga pagmamanok, mga nag-shift na to pagmamanok, yung iba din sa atin ay mga nag-alaga ng kambing. So anong meron sa kambing? Bakit maganda rin itong pwedeng alagaan or bakit marami sa atin ngayon ang mga nag-aalaga pa rin ng kambing? So ayan, natunghayan po ninyo yung ating discussion po na ihatid sa atin ni Ka Farming Angat Ka Content Creator Sir Jid, mga pwedeng dapat gawin o mga pwedeng gawin sa pag-aalaga ng kambing. Bro, VTR! Hello po, magandang araw po. Live na naman tayo para sa ating konting kwentuhan lang tungkol dito sa farming, no? Tungkol sa pag-aalaga ng mga hayop, katulad dito sa kambing. Marami rin ang mga gusto rin mag-alaga ng mga kambing dahil na rin doon sa mga maraming benefits. Maraming mga nag-alaga ng kambing na mga native, no? Native yung inalagaan nila. Yung ilan sa atin, nag-alaga ng kaunti, mga 2, nag-alaga ng 3, gano'n, 3, 4, 5. Pero marami rin tayong nakikita, ng dami rin mga nag-alaga ng kambing ng sobrang napadami na nila. Umaabot na sa 40, iba nga 150, iba 200, yung iba pa mas marami pa yung inalagaan nilang kambing. May iba-ibang paraan din sa pag-alaga ng kambing. May mga iilan, nag-alaga sila na yung mga magagandang breed na ng kambing inalagaan nila, yung mga malalaking lahi na may mga iilan naman, mga native, mga upgraded, iba-iba din. May mga nag-alaga ng kambing na pang meat type, may mga nag-alaga ng kambing na pang milk type. At depende rin to doon sa mga natin, doon sa area natin. Marami mga nag-alaga ng kambing na doon sila nag-alaga sa, halimbawa, no, ang location nila ay malakas yung bilihan ng mga kambing, halimbawa dito sa may bandang Luzon, no, marami dito sa Luzon dahil napakalakas ng kambing din sa bandang Pampanga, yan Ilocos, maraming area dito, Pangasinan. So malakas ang mga kambing doon, no, kaya't marami din ang naiganyo na mag-alaga ng kambing. At ang mga dito sa kambing, kahit marami ang gusto rin na mag-alaga nito kasi ang daming mga pupwedeng gawin, no? Maliban na doon sa maraming benefits. May kambing ka na, halimbawa bumili kang kambing na babae, no? Tapos yung babaeng kambing na yan, pag 8 months na yan, magbuntis, may chance na maglandi na rin yan, 8 months pataas. Tapos kapag buntis na yan, antay ka lang ng 5 months, madadagdagan na naman yung kambing mo kasi mga anak na naman sila. Minsan may mga nanganak ng isa, minsan nanganak ng 2, minsan 3, yung iba pa nga mas marami pa. So yung iba naman, pag sobrang dami ng anak, inaalalayan na lang nila ng dagdag na gatas kasi hindi na kaya nung inahin. No, tapos marami, kaya gusto rin nila magkambing kasi hindi natatapos dun sa kung anong inalagaan nila. Halimbawa, kung kaya mo lang ngayon ay native o yung mga upgraded. No, sa future pa, kapag naparami mo na at talagang nainganyo ka na talagang passion mo yung magkambing, so marami kang option po. Pwede kang mag-alaga ng mga hybrid na, ng mga kambing. Nandiyan yung mga bower. No, kailangan mo rin doon ng malaki-laking puhunan kasi mahal din eh. No, ang mahalaga lang naman doon, pinakamahalaga doon yung pinapanimula mo, pambili mo ng mga lahi ng kambing, yung mga ganung klaseng kambing. Tapos sa pagka sumunod naman noon ay wala ka ng problema kasi damo na lang. Yung mga legumes, yung mga tanim mo dyan, kahit mga dahon ng kahoy, mga dahon ng mga Madrid de cacao, Madrid de agua, dahon ng mga mulberry, yan po pwede mo na rin ipakain doon sa mga kambing. Daming option eh. Kahit dito pa lang sa mga usual, mga normal nating mga kambing, ang dami nating option na po pwede natin ikapakain sa kanila. Hindi natin kailangan gumastos pa ng malaki. No, unlike doon sa mag-alaga tayo ng manok, alaga tayo ng baboy. Kapag naka-pure feeds tayo, kung yun lang yung available, no, wala tayong ibang available na ikapakain at pure feeds yung binibigay natin,
tuloy-tuloy, bibili ka ng baboy, bibili ka ng manok, tapos gagastos ka pa ng tuloy-tuloy doon sa mga pampatuka, sa mga pampain ng mga alaga, yung mga feeds. Pero dito sa kambing, may option ka kasi kung may mga damuhan naman doon sa lugar nyo, so may pagkain na sila, hindi mo na kailangan bilhin. So tulad ng nabanggit natin, ang pinakapuhunan mo lang talaga yung pambili mo. Diba, bumili kang kambing, tapos yun, paparamihin mo, gamit na lang yung mga damo-damo dyan sa paligid. Hindi mo na kailangan pang kumuha sa bulsa mo na ibibili mo pa ng pampakain sa kanila. No, minsan lang, nandyan yung vitamin, siyempre kasi halimbawa yung mga kambing na mga hybrid na kailangan natin dyan, naka-vitamins yan, kailangan sapat yung mga nutrisyon na nabibigay natin sa kanila para lumaki sila na malulusog at hindi sila sakitin kasi marami rin mga nagkakambing na ang naging problema naman nila, naging challenge nila, yung pagkakasakit naman ng mga kambing na nila, no, so yun yung sobrang challenging na naman kasi imbis na maparami mo na, so nangyari naman ay nagkasakit, so hindi mo napapalaki, maliliit pa lang, namatay na dahil kapag sabay ng tag-ulan, no, may mga ganong sitwasyon or minsan yung mga kambing na lumalabas ay mahihina. So yun yung mga naging challenge din, no, yun yung mga naging challenge din sa mga ilan na nagkakambing. Kaya sa amin, no, may make sure namin na okay yung mga kambing namin. Ito rin yung ginagamit namin na vitamins, King's Vita Plus. Hello po kay Ka-Farming Jopil Evarly. Shout out sa mga kabarangay ko dyan sa San Antonio. Hello sir, maraming salamat sa panonood. Kabarangay ko pala si sir, no, sa San Antonio Polanco, Zamboanga del Norte, kung saan naroon yung mga alaga naming mga hayop din. Ngayon, kaya ayun pala kay Ka-Farming, yun yung kasama din natin kahapon. Actually, nakamit din natin si sir kahapon, no. Marami tayong mga nakamit din na mga nag-aalaga ng mga hayop, no. Ayun, hindi ko pa mahanap. So, yun yung mahalaga lang dito sa farming. May hanapin ko si sir yung nakausap ko kahapon. Si Sir Ligaspi, no. Sir, magandang araw po. So, yun yung mga napakagandang din dito sa pag-aalaga ng kambing, mga magandang benefits na napakarami nating mga pupwedeng gawin. No, bukod dun sa native, halimbawa kung wala pa naman tayong ganun kalaking puhunan, so mamuhunan muna tayo dun sa mga native, mga upgraded, dandaan natin paramihin. Pag dumami na yan, pwede natin may benta, bili naman tayo ng mga hybrid na, andyan yung mga Anglo-Nubian, no, yung Anglo-Nubian yan ay pang meat type na, pang milk type pa. No, dalawang klase siya na dalawang produkto ang pwede nating makuha sa kanya. Although lahat naman ay makakuha tayo ng karne, pero iba pa rin yung mga pang meat type talaga na kambing. No, parang manok din, may manok na pang meat type, may mga pang egg type. Yung pang meat type, yun yung mas madaming karne. Tapos yung pang egg type naman medyo lamang yung buto, kunti lang yung karne niya, pero malakas siya mga itlog. Parang ganun din sa manok. Sa kambing may ganun din. Marami siyang karne, kaya tinatawag nila pang meat type. Tapos may pang milk type naman na malakas naman mag-produce ng gatas. No, doon sa mga maawain sa kambing, halimbawa ayaw mo talagang nakita yung kambing na binibenta or kinakatay, doon ka sa pang milk type. Kasi ang produkto mo lang doon ay yung gatas. No, pwede kang pwede kang magbenta ng mga fresh milk, no, pwede kang magbenta ng mga ice cream na mula doon sa gatas ng iyong alaga, yung produkto, no, mula doon sa gatas ng kambing mo. Yung iba nga ginagawa pang sabon, maraming mga produkto na pwedeng gawin mula doon sa gatas ng kambing. Pero medyo maasikaso lang din yung trabaho yun kasi siyempre yung mga yung mga kailangan natin ng mga doon. Kailangan natin mga certificates or yung pag nag-open tayo ng ganong klaseng business, siyempre may mga may mga requirements din yan na kailangan natin na i-apply. So, kaya't marami din naman na nag-aalaga, na pang-breed naman yung kanila, nag-aalaga sila ng mga hybrid, binibenta nila yung mga yung mga anak ng kanilang inaalaga ang magagandang lahing mga kambing. So, iba-iba ring pamamaraan, tapos napakaraming achievement, napakarami ang pwede nating marating din. Sa mga mahilig din magkambing, sa mga mahilig na mag-alaga ng mga kambing ay talagang marami tayong pwedeng gawin, no? Same actually, halos karamihan ng mga alagang hayop ngayon, mayroon na ring mga upgrade na nagagawa diyan pa lang sa mga manok, di ba? Native na manok, pwedeng upgrade, no? Pwede din bumili ng mga hybrid na manok. Yung iba nga, ina-upgrade nila yung mga native nila, pinapalahian nila ng mga magandang lahi. Yung iba, mga heritage chicken, pinapalahi nila, yung mga huluhano, no? So maraming mga option na po pwedeng gawin. Ganun din sa mga baboy, mga native na baboy, yung iba ina-upgrade nila, yung iba naman nag-alaga ng mga hybrid naman ng mga baboy. So ganun din dito sa kambing. Ang lang dito sa kambing, ang ating
ang ating ano lang dito, ang kagandahan lang dito dahil nga doon sa bibili ka ng kambing, papalakihin mo, so damo na lang papakain mo, hindi mo na kailangan pang bilhan ng feeds na tuloy-tuloy. No, yun na yung pinakapuhunan mo, yung biniling kambing, tapos yung mga damuhan sa paligid natin. So ganun lang din yung paraan natin sa dito sa ano, ganun lang yung napakagandang ano din dito sa pagkakambing. No, marami namang mga pamamaraan kahit na doon sa mag-uumpisa pa lang tayo. Halimbawang wala pa tayong pabahay, halimbawa mag-start muna tayo mga 2 kambing. Kung mag-start pa lang tayo niyan ay kailangan lang natin kahit simpleng silungan lang muna ng kambing natin, no? Yung simpleng silungan lang. Kahit yung existing natin na bahay ng manok, bahay ng baboy na hindi natin ginagamit, pwede natin ilagay muna doon yung mga kambing. No? Marami ring mga nagtatanong tungkol doon sa ano daw sa pabahay ng kambing, kailangan daw ba agad standard? Actually hindi naman kailangan yung standard, para sa akin lang to hindi naman kailangan agad standard kasi kapag ganoon agad ang ating mindset, sobrang laki ng gagastusin natin. No, yung may mga yung iba gusto nila meron ng mga 1 meter yung flooring, yung elevation niya mula doon sa lupa, yung sahig ng kambing, tapos malaki na yung bahay nila. So may mga ganun, tapos yung iba naka plastic matting pa yung kanilang sahig, tapos yung may butas yun na maliliit na kasya yung mga dumi ng kambing na lalaglag na lang doon sa lupa. Kapag maramihang kambing na yon, no, kapag medyo hindi natin ganun kabilis masikaso, importante hindi maamoy agad ng kambing yung mga dumi nila. Pero pag nag-umpisa pa lang tayo, pwede na yung mga simple mo ng pabahay natin, kahit yung sa likod bahay natin, kung nasa bukid tayo, no, tulad ng mga kahoy, kung halimbawa kahoy yung bahay natin, kahit dugtungan natin yan ng may bubungan ng konti yung kambing doon para may silungan naman kapag umuulan or kapag hapon na, ililigpit natin yung kambing natin. Ganun lang naman yung cycle sa pagkakambing. So, pwede na yung mga simple muna sa pag-umpisa. So, siyempre, ang binibili mo muna, ikambing muna. Hindi ka pa masyadong gumagastos dun sa mga pabahay. Maliban na lang kung talagang may budget kang malaki. So, pwede mo rin umpisahan dun sa mga magastos na paraan naman na, ayun, tatayo ka lang ng magandang bahay ng kambing. No, pero marami rin naman tayong nabisita mga farm, marami tayong mga nakakausap. Ang paraan naman nila ay nag-ano muna sila, nagparami muna silang kambing, tapos nung kumita na sila, kapag ka nagpaparami ka kasi, syempre may mga anak na lalaki ang kambing na yan. So yung mga lalaki yung binibenta nila, yung iba pang breed, yung iba naman pang katay, tapos yung mga babae naman yun yung pinaparami nila. So may mga nabibenta sila, yun yung ginagamit naman nila na pang maintenance, pandagdag dun sa panggawa ng housing. So yun yung mga ginagamit nila, wherein doon na nila mismo kinukuha sa mga pinagbentahan nila dun sa alaga nila yung kanilang pinanggagastos. No, may iba-ibang iba-ibang pamamaraan din para hindi naman mapagastos ng malaki dito sa pagkakambing. No, so ayun, no, napakaraming na mga chances, actually, napakaraming paraan. So kahit nga medyo maliit na puhunan, kahit sabihin natin mga 10K yung pera natin, pwede tayong maghanap-hanap din sa mga kapitbahay natin, sa backyard, no, sa mga backyard farmer, kung meron silang mga inalagaan na pwede tayong makabili din ng babae, gawin natin inahin, paramihin natin. So napakaraming option na kahit medyo maliit ang puhunan, pwede na natin simulan. No, wag na natin munang pangarapin yung sobrang, kung maliit lang ang puhunan natin, wag muna natin pangarapin yung sobrang laking puhunan. No, importante masimulan natin kasi pag sinimulan mo, yung pag-aantay mo ng ilang taon, no, hanggang sa hindi na natuloy, so nasasayang yun. Kaysa sinimulan mo na kahit na konti lang puhunan mo, inahandahan mo lang siyang paramihin. So habang tumatagal na parami mo, imbis na mag-antay ka ng malaking puhunan, o dumating kapag sinisimulan mo na, napaparami mo na. Bago pa dumating yung malaking puhunan, ayan na ang dami mo ng kambing kasi may sinimulan ka. So yun yung sa akin, yun yung paraan din namin para kahit paano medyo makatipid kami. So kay ka-farming Jumar Blackquera Cave. Hello po, magandang araw po. Ito nga pala, no, kasama natin Kings Vita Plus. Ito yung siguro tinatanong ni Sir. Pwede ba yan sa buntis? Ito po yung ginagamit din namin sa buntis naming kambing. Ay dito nakalagay din naman siya. Ayan. Ito kasi meron siya multivitamins yan, minerals. Ito Sir ay Kings Vita Plus. Ito yung ginagamit namin sa mga alaga naming kambing din, sa mga baboy, sa manok. Actually sa lahat ng alaga namin, naghalo kami ng, ito ay powder, no? Naghalo kami nito dun sa mga pagkain, inumin nila. Meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Ayan, meron pa siyang calcium, may mga amino acids na rin siya. Ayan, meron na rin siyang, ayan, napakarami niyang sangkap. Meron din siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, methionine, betaine, probiotics, carrier, vitamin A, vitamin D3.
Yan, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, vitamin niacin. Napakarami niyang sangkap na napakaganda rin sa mga alaga nating hayop. Yan, King's Vita Plus. Ang paggamit naman nito, no, natanong din ni Sir, kay Sir Jo Marie Blackquera Cave, gaano karami ibibigay na powder? Pwede ba kurot-kurot lang para tipid? Yes sir, pwede po. Kurot-kurot lang, konti-konti lang. Actually, ito nga, kung ihalo mo siya ng buo, kahit isang sakong feeds, 50 kilos, no, pwede na ihalo. Kasi mga 60 kilos pa, pwede na ihalo to. Pwede kurot-kurot, walang problema, masubrahan, or konti lang malagay, wala namang problema, wala siyang overdose. So sa amin, actually, ganun lang yung ginagawa ko. Tinatansya ko lang yung paglalagay. No, inahalo ko dun sa pagkain ng mga, alam mo, sa kambing namin. Minsan kasi, yung kambing namin ay hindi sanay na uminom ng tubig na nakatimba. So hirap ako saan ko ihalo ang King's Vita Plus. Tinitingnan ko ano yung ba yung pwede namin paghaluan. Since yung mga kambing kasi nabili namin ay sanay na kumain ng feeds, no, feeds, darak. So doon namin hinahalo naman yung King's Vita Plus para mapatake namin sila. Hindi namin kailangang ihalo pa doon sa tubig. Pero kapag yung kambing naman na pure lead na mo ang kinakain tapos sanay namang uminom ng tubig na nakatimba, pwede rin ihalo doon sa tubig na sa may timba. No, pwede siyang, yun, yung sabi ni Sir, kurot-kurot, pwede siyang ganon. No, konti-konti lang. Minsan nga, pwedeng every other day, or mas okay kung every day, wala naman siyang side effects, kahit dun sa mga buntis naming kambing, ito rin ginagamit namin. Dito rin nakalagay din naman siya sa kanyang box. No, ito, ayan, for all stages siya ng production. No, in all stages of production, pwede natin gamitin sa mga biik, or sa mga maliliit na kambing, kung umiinom na ng tubig, or nabibigyan natin ng feeds, pwede rin siyang ihalo doon. Doon sa mga lumalaki na, pinapalaki natin, sa barako, sa inahin nating mga kambing. So, ito yung ginagamit namin. Yan, King's Vita Plus na vitamins. Yan. Ito rin ay registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. Kaya ito rin yung talagang ginagamit namin ng tuloy-tuloy na. No, so para naman sa observation namin, based sa experience namin, maganda yung naging result niya. Hindi na naging sakitin yung alaga namin kasi dati ang inaalala namin yung pag-aalaga ng hayop, magparami ka, tapos baka biglang dumating naman yung panahon na nagkakasakit, may mga usong sakit, then hinaan mo lang yung pinto kasi maingay. So may mga panahon na uso yung sakit, no? So kawawa yung mga alaga natin, hindi lang kawawa kundi nauubos, no? Sobrang nasasayang. Kaya ang ginagawa namin, naghahanap kami ano ba yung mga pupwede naming gamitin pa na para mapalakas namin yung immune system ng mga alaga namin na kahit na magparami kami, mabawasan yung worries. No, actually, may mga panahon, may pagkakataon pa rin talaga na nagkakasakit pero mangilan-ngilan na lang na madali rin namang gamutin. No, lalo na sa ngayon, ang ginagamit naman namin panggamot ay yung Panamox. No? May mga Panamox Forte tayo, Panamox Caplet, na kapag napansin namin na medyo may mahina, may pinapainom namin agad. Dati kasi nung wala pa rin kaming gamot, pag napansin namin medyo mahina, kinakatay na namin. Pero sa ngayon, dahil nga may kasama na tayo, ito, pinapalakas ang immune system. So medyo bihira lang yung pagkakasakit dun sa mga alaga namin. Bihira na rin yung naging mortality. Pero mas best pa kung sa lugar natin ay may mga usong mga sakit na kailangan ng vaccine, mas best kung mag-vaccine na rin tayo. No, para mas safe na rin yung mga alaga natin. Tapos sabay natin ng King's Vita Plus, or kung walang vaccine, sa amin kasi wala namang vaccine, no? Dito lang kami umasa kay King's Vita Plus, doon sa mga pang-maintenance namin na pampalakas ng immune system nila. No, King's Vita Plus na vitamins ginagamit natin. At siyempre may mga sistema rin kami ginagawa. Kung halimbawa yung mga alaga namin ay medyo napapansin namin na mapayat or hindi ayaw talagang bumalik sa maayos yung katawan nila. So, mas pinupurga naman namin yan sa mga manok, manok namin, sa mga pabo, sa gansa, sa pato. Yung worms to go, yung ginagamit namin pampurga. Ang pangalan ng pampurga ay worms to go. Worms to go ang pangalan niya. Tapos doon naman sa mga kambing, albendazole or penbendazole, yan yung mga ginagamit namin pampurga naman sa mga kambing, yan. Yan yung mga pampurga natin once na napapansin natin na kailangan purgahin. Or kapag nagwalay na yung kambing doon sa nanay niya, halimbawa, yung nanay niya ay nanganak na, no? Pagkapanganak niyan, at kapag iniwalay niya na yung kanyang anak, ang ginagawa namin ay pinupurga namin silang pareho, yung inahin tsaka yung maliit, para ready na yung nanay kapag nagabuntis siyang muli, ay ready na siya, wala na siyang matinding bulate, no? At mas okay na rin yung pagbubuntis niya. So yun yung aming ginagawa. Bago magbuntis, nagpupurga kami nung albendazole.
Yan ay may nabibili sa mga Agrivit stores. Itong King's Vita Plus, nabibili rin natin to sa mga Agrivit stores, sa mga poultry supply. No? At dito sa amin, available din to kung wala sa area nyo, pwede kayo mag-PM sa amin. Available din ito online, cash on delivery. No? Yan, King's Vita Plus na vitamins. So, yan yung mga pamamaraan din namin sa ngayon sa pag-alaga namin ng hayop. Kaya't kung nais nyo rin na subukan nyo na rin ang King's Vita Plus para kayo na rin mismo ang makita doon sa result, doon sa inyong mga alaga. So, yun yung mga, sa akin lang, ma-share ko lang din tungkol doon sa mga ginagamit namin ngayon na mga produkto dito sa pag-aalaga ng hayop. So, yun yung isa sa napakagandang alagaan din. Yan, kambing, kahit yung mga baka, napakaganda rin kasi damo lang kinakain, mas mahal maibenta. No? Tsaka, hindi man itong baka kahit saan kang lugar, sa Mindanao, Visayas, Luzon, no, pwede mong maibenta kasi maraming bumibili ng baka. Yung kambing nga, minsan medyo hirap pa sa ibang area kasi may mga ilang lugar na hindi rin sanay na kumain ng kambing. So yun, depende rin na, titingnan din natin syempre yung market sa area natin, no, bago tayo magparami, kung ano yung medyo may magandang market dun sa lugar natin. No, so marami naman ngayong nasa social media, meron namang social media na pwede natin i-post yung mga alaga natin diyan. Pakita lang natin, hindi naman sa nagyayabang tayo, papakita lang natin para once na i-market na natin, no, madali na lang kasi marami nang magtatanong kung meron ka ba diyan, kung may maghanap man ng kambing, may magtatanong na sa iyo kung meron ka ba bang kambing diyan na available, so madali na lang. Dagdag pa yung itong social media, napakalaking tulong na rin lalo ito pagdating sa marketing natin. No, kailangan lang natin na yun, i-post lang na parang my day lang natin, ayan, may mga alaga kami, ito na sila, ganyan. So minsan may mga mag-PPN naman dyan tungkol dun sa alaga mo. O yung iba naman, dinadala nila sa mga tiyangge sa tabi ng kalsada or in-offer nila sa mga kapitbahay nila. So depende na rin yun. Yung pagdating sa marketing, kailangan natin ng additional lang na gagawin para magkaroon din ng market yung alaga natin. No, or bigyan natin ng dagdag na value para mas gumanda lalo yung ating kita. So, yun lang naman yun. Minsan may mga nag-aalaga, sabihin nila organic ito. So, lalo na itong kambing, no, ang daming mga option na pwede nating pagmamarket dito. So, tulad na nabanggit natin kanina, may mga pang-karne, may mga pang milk na kambing at yun, may maraming upgrades sa pwedeng gawin. Bukod doon sa native, may mga upgraded, may mga purebred. May mga purebred na mga kambing or may mga magagandang lahi, mga imported pa na kambing na ang sa akin lang, mas maganda, simulan muna natin doon sa native, sa mga upgraded, bago tayo doon umakyat doon sa mga imported na para mas makabisado natin. Kasi mas mahal sobra yung mga imported. No? Habang yung mga native naman, mas kaya lang natin kasi dito lang yan sila eh. So, yun lang yung may suggest ko lang din doon sa mga nais din mag-umpisa dito sa farming. No, so, ayan, shout out ko lang pala si Sir. Ayan. So, yun yung mga pamamaraan din namin, no, dito sa pag-aalaga namin ng hayop. Napakaraming mga option ang pupwede nating gawin. Yan, shout out ko lang si Sir Ligaspe, yung kasama natin kahapon. Ayun, si Sir Ligaspe na nakasama ko kahapon na ayun, pumunta rin dito sa amin na nag-order ng King's Vita Plus. So, maraming salamat, Sir. At sa inyong lahat po, thank you po. Maraming salamat. Happy farming po. Thank you po. Bye-bye. O, diba? Ayun na lahat mga nabanggit sa atin ni Sir Jid, ang ka-farming akat ka content creator. So, meron po talagang mga alagang kambing si Sir Jid sa kanilang area dyan po sa Polanco, Zamboanga del Norte ba yan siya? Or Zamboanga del Sur? Hindi ako familiar. Basta nakapunta kami doon sa kanilang lugar at saka napakalusog talaga ng kanyang mga alagang kambing doon sa Polanco. So, ayun na. So, sa lahat po ng mga nagnanais na or na-inspire po doon sa mga pinagsasabi sa atin ni ka-farming angat ka content creator. So, sana po ay maging positive kayo, of course, sa inyo pong pagpa-farming, sa inyong pag-aalaga po ng kambing, at mas lalong maging positive po kayo kung kayo po ay nakasubscribe at nakafollow po sa mga videos ni ka-farming angat ka content creator Sir Jid. So, ayan! Yun na, tama, di ba? Bye Pero na. ano din.
Siyempre, sa mga mag-aalaga pa lang, mga sparking pa lang sa pag-aalaga ng kambing, tama si Sir, wag muna dun sa mga imported. Try nyo muna yung mga native natin na mga kambing para at least you will learn on it muna bago kayo mag-jump sa mga medyo mahal na mga breed, diba? Sayang din naman kung hindi mag-push, hindi maging successful. So, simula muna tayo sa mga Bisaya, ayan, mga sinasabi nila mga breed na mga kambing. And then, later, pwede na kayong bumili ng mga medyo mahal-mahal na klase na ng mga kambing. Ayan, pinaka-basic lang kasi yung, basic lang kasi yung kambing alagaan, di ba? So, napakadali lang. Iano mo lang Naka-ano ba kayo, dyan. Day? Naka-try kayo ng mga imported, Day? Hindi kami nakatry tayo ng mga import. Usually, mga crossbreed na siya para talaga hindi masyadong mahirap alagaan, yun, diba? At least, typical. Though okay lang naman yung mga kambing, they're so into tropical kind of weather. So, yun lang. Pero mahal din kasi, diba, yung mga breed ng mga kambing. Even yung mga crossbreed, mahal rin. Especially pag medyo maganda yung itsura talaga. Tinitingnan nila yung mga balahibo. Pag medyo unique, ayan, mahal ang ibenta. Maraming naghahanap. So, for those mga enjoy yung pag-alaga ng yung mga kambing, ang mga papaitan natin dyan, na favorite ni Clara. So, ayun. So, aside sa mga meat, ayan. Hindi na. Hindi na. Hindi na niya favorite ang papaitan. So, ayun. So, good luck sa inyong mga careers, sa inyong mga kambing. Ayan, of course. Mahal ang kambing ngayon. Take note, bago lang kami nakapagpapenta ng mga 7,000 ang presyo na So, diba? So, just, nyo lang, Italy, pakainin ng mga dahon-dahon and all. 7,000? Ang isa? Ang isa. Kasi yung bintahan nila is kilo niyan, Day? Ilang kilo na iaabot nasa mga niyan? 20 to 25 kilos. Mga kasing bigat ni Brie. Ayan. So, nasa sa mga 7,000 siya. Ganon. 25 So, kilos na si Brie? Ay, opo. A half kilo na po siya ng bigas. A half sack ng bigas. Grabe si Brie. So, ayun, di ba? Basic lang. Mga damo na ipakain mo and all. Itali mo lang dyan. So, nakapag 7,000 ka na in a span of 2 or 3 months. Madaling tumubo ang kambing basta laging busog. And Busog, oo. Well, ayan. Kain lang kasi sila ng kain. So, madali lang alagaan. Kasi mga grasses lang yun. Ayun. Correct. Lalo na din nung nabanggit mo na pag may King's Vita Plus talaga. Yes. Sure ka talaga na maganda. Bukod na mabilis yung pagbigat ng iyong mga alagang kambing. Meron talagang factor ang King's Vita Plus na sasarap ang karne ng kambing. Oo, as in. So, proven and tested yan sa mga kambing namin though. For now, wala na kasi wala na mag-aalaga. Pero meron lang for my brother. Sana lang yung nag-aalaga ng mga kambing and all. So, ayun pa rin. May mga suki pa rin kami ng kambing. So, ayan, nakikita. Yan yung mga way lang. Simple way of pag-aalaga namin ng mga kambing namin dito sa aming farm. O, sa aming forest land. Forest. Amazon forest in Indangan. With all. Ayan. Well, before tayo mag-scared, ayan, may greetings tayo. Happy birthday po pala sa lahat ng mga nagbe-birthdays ngayon. Ayan, unahin ko sa aming TL. Happy birthday sa aming senior team leader, Miss Jeannie! Ayan, happy birthday, madam. Ito, ma'am, sino yan? Hindi ko makita. Yan, Weng? Ano ba? Yes, happy birthday also to my sis. Hello, Sis Weng, ang kasama namin sa bahay. Kasama niya yung mother at father ko, ang kapatid ko. Hello, Sis Weng. At shout out ko na lang din ang aming baby na si Riley. Happy birthday, sis! Happy birthday! Ayan, more blessings and good health, diba? Sa uban pa na nagbe-birthday today. Ayun, happy birthday po sa inyo ang mga nag-anniversary. Ano ba yan? Ayan, enjoy your day. Have fun, relax, and enjoy. Char. Correct. Yun na. Kasi kahilakon. Ano kahilak? And I want to go. There's a goat. Yes, there's a goat here. There's a goat ka. She's Is so that a proud. goat or is that a pig? It's a piggy. She's showing her dress. Ayan. I want cake. Oh, yes. tonight. Yes. I want to wet. Yeah. I want to taste. I want a I want cake na. I want a cake na, yes. So, makikake ka pa talaga. Ang laki-laki mo na, nak, ha? So, huwag kalimutan, mga yes. I want mermaid cake. Yes. I want more cake. Yes. Oh, we want more cakes para sa mga birthday celebrants natin. Yes. Happy birthday. More cakes to slice and candles to blow sa inyong lahat. So, ayun na. Okay na kami, sir. Dagdagan ko pa. Extend natin.
Tama nga po. Stress Oo. na. Karga na tayo kasi para shock to. Uy, after po na aming agresenso ha, abangan niyo po. Stay put lang po din kayo dyan kasi yung susunod na programa po ay ang ating King's Afternoon Delight. Kasama po si DJ CJ at alam niyo, mayroon akong may letter na ipinadala na very conflict na siya. Ano ba yan? Controversial at conflict, may malaking conflict. Gaya nung sinare ko kahapon na nagmahal pero dininay, mga ganung bagay. Pero ano siya, Day? Sa ano pa rin? Ang tagpo pa rin ay nasa bar. Oh, ang tagpuan pa rin ay nasa bar. Anong meron sa bar? Bakit maraming mga nangyayari sa bar? Kasi yung mga tao na mga malulungkot, diba? Doon sila sa bar nagpupunta to unwind, to relax, diba? Correct. Oo. You know, So, abangan niyo po ha, ngayon sa ating King's Afternoon Delight, sa ating segment ng Dear Kings, kasama po si DJ CJ. Abangan niyo po ang love letter o letter na matcha-challenge kayo. Matcha-challenge kayo sa pagbibigay ng magbibigay ng advice doon sa ating letter sender. So, abangan niyo po yan right after this our program. Yeah. So, ayan, stay put lamang kayo, friends. Of course, bukas po ulit! Yeah. Bukas po ulit tayo ng ating mga balitaan at mga tips po kasama ang inyong mga lingkod. Ayan, magandang hapon po ulit. Ito si Inday Bajang. At ito po ang inyong Coach Clara Tita. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, asenso ka. Tsaka. Mayong hapon! Thank you, everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.